Tony Fowler MPL, ma-MKL, makukulong, pinuno ng Bayanihan Services, short-haired si Dita Enjoyer, si NCAA issue. Ito at iba pang balitang yan ngayong linggo at tinagad simula. At tinagad simulan, sinabi dito na sasampahan ng kaso ng kapisanan ng mga social media broadcaster ng Pilipinas o kilala bilang KSMBPI. Meron tayo dito mga KSP sa social media sa Pasay City Prosecutor's Office. Dahil sa manalaswang video na pinapakita niya online, ito yung mismong video. May isang minor pang kasama sa video. So, this a minor, I think pamangkin niya to. Dito sinabi doon sa video ni Tony Fowler na MPL na nandun yung kanyang pamangkin na menor de edad na mayroong mga sexual na mga gawain at mga imahe na makikita mo. So dito sinabi na ang revised penal code na section 201 in relation to cybercrime law, yun na ipapataw sa kanya na kaso kung saan na kailangan ng multa ng 6,000 hanggang 12,000 pesos. Napakabarya. Pero umaabot hanggang 20 na taon, mas mataas pa doon sa mismong taong gulang ng nasa mismong video ang pwedeng oras niya sa kulungan. So baka mag-rehash vlog siya dito, pero yun na kayo ipapataw na kaso sa kanya. So totoo lang, sa milyon-milyon na kinikita ni Tony Fowler, barya lang ang 6 to 12,000 na multa. Hindi yan multa, muta lang yan sa kanya. Barya lang sa kinikita ni Tony Fowler. So at least maganda tong precedent sa mga darating na mga ganitong klaseng content online. Kung naalala nyo, nag-comment din ako regarding sa kanyang ginawa sa disiplina. Di ba gumagawa sila dun sa Toro family nila? Sa mga hindi nakakaalam, ang kapisanan ng social media broadcast ng Pilipinas ay inulunsad noong 2022 ni Dr. Michael Raymond Aragon para malaman ang kahalagahan ng social media practitioners dito sa FB, YouTube, TikTok, Twitter, kahit saan pang parte ng internet. Kung dito pinagtatawanan natin ang katangahan, dito pwede ka nilang kasuhan. Pwede ka talaga nilang bigyan ng legal na action pag may ginagawa kang kalaswa-laswa o illegal sa social media. Maganda ngayon kasi dati wala namang ganun. So magkakaroon na talaga ng, sabi ko nga sa inyo, ng standard. Magkakaroon na talaga ng mga rules and regulations dyan. Oo, alam ko, marami nagpo-post sa social media ng mga bastos o mga borderline, diba, na illegal activity. Ang habol nila doon ay yung gray area na minsan dahil nga bagong mga trabaho, bagong style ng pagkakakitaan, hindi pa alam ng batas paano siya papasok. At siguro at ito ang gustong gawin ng kapisanan ng social media broadcast sa Pilipinas. Ang kanilang kapisanan ay naghahanap ng mga kapansanan sa utak ng mga gagawa nito mga influencers. So ginagawa na natin ito matagal na, pero sa kanila is mas a level above ng aking ginagawa. Presidential Decree number 960, Amendment of Article 201 Revised Penal Code, Immoral Doctrines, Obscene Publications and Exhibitions and Indecent Shows. So ayan, at siguro maganda to para matigilan yung mga taong gumagawa niya para sa saglit na views at ewan ko, flex sa social media. Nagkaso na rin sila dati kay Vice Ganda, yan, na regarding naman kay Ayon at sa Isip Bata nila na segment sa Showtime. Kaya nagkaroon ng pending na 12-day suspension sa MTRCB. Kumbaga ano sila dyan nasa same sila na industry. Diyan umiikot yung kanilang hawak. Tinawanan lang ni Vice Ganda. So doon lang yun, mabilisan lang natin para maisabay nyo agad sa mainit na kape sa umaga. Sunod na balita na sa NCAA. Huwag nyo hahanapin ng 30-minute, 15-second na opening ceremony sa men's basketball. With the NCAA athlete Ito. and Kapuso Stars Isabel. Ano ba? Wala tayo sa liga, kuya. Nagpapanik na yung technical director. Pucha naman, live tayo, boy. Ano ba? Pwede mo gawin yan. Pero wag pag-live, hindi namin makakat. So, yung isang issue yan. Yung kanyang, dapat professional ka dyan kasi nakakahiya naman. Lalo na nakikita ng maraming tao yan. Yung intrusive thought niya nanalo dito, yun yung unang na-shoot So, pakitigilan yan. Ako, baka habulin din tayo ng kapisanan yan. Ingat-ingat tayo. Sunod na balita kita. Ito naman sa pinuno ng Socorro Bayanihan Services ating panoorin. Ako po parang napapanood ko lang sa ABS-CBN to. So may mga paratang dito sa pinuno ng Socorro Bayanihan Services tungkol sa kanyang pang-aabuso sa kabataan na nandun sa kanyang pinangahawakan. So tsaka araw-araw lang may party o dahil may dumaan lang. Kasi sumalubong. Senyor Aguila, maring itinanggi. Ay po ito, Senyor Aguila. Mababang lipad. Ng child marriage sa pilitan Ayun ang child marriage. Papakasal sa mga miyembrong may mga asawa at Hindi yan ang nangyayari dito. Ang cute niya. Naalala ko tuloy dito, yung aura niya parang si Kim Jong-un, parang sa North Korea. Diba? Pati
yung pati get up niya eh. O dito sinabi din daw na sangkot daw sila sa droga, meron daw sila mga armas sa tinatago. Pero diba, kung nandito ka bilang isang journalist, sinasabi mo yan beforehand sa kanila eh. At hindi yun safe dahil diba, kung meron ba tayo gusto patunayan, dapat binibiglaan nyo eh. Diba? Natimbrehan na rin yan. Hindi ko sinasabing meron sila. Pero parang hindi siya thorough. Hindi malinis yung pagkakapunta nyo dyan. Kasi syempre, alam na nila eh. Pinapasok din tayo para makita natin. Gusto ko siyang yakapin eh. Cute-cute ni Agila eh. Wala yun sa matang lawin. Mas importante, Yun ang macho. Tingnan mo sir kung merong kuan, ano lang, linya lang ng safety tank. handa raw ang grupo Merong kwan, anong kwan? Kasi naalala ko din sa Breaking Bad, di ba dito na tinatago yung mga pera? Ano lang, linya lang ng safety tank. Handa raw ang grupo na humarap sa Alam ko, investigasyon. paglabas pala ng video na to, andun na sila sa hearing ng Senate kasi pinapapunta daw siya, pinoprobe daw sila. Kung wala kang matitirihan na bahay, pagtayuan ka ng bahay. Kung wala kang Buti pa yung bahay na buti pa yung bahay na bibigyan ng pundasyon. Yung ngipin ni tita, hindi pa, kulang pa. Hingin mo na agad yan kay Agila. Basta, maganda dito. Pinipilit daw kayo magstay dito. So, O dito sinasabi doon na pinipilit daw sila magstay, na huwag kaya alis dito. Kasi ano eh, nasa parte ng Surigao del Norte. Saan yan? Oh my. O diba sobrang liblib eh. Di mo na ba nalolo to? Diba? So, mahirap tamaan ng kabiasnan. Diba? Kung sino man ang may hawak doon na mga tao, yun ang may kapangyarihan dyan. Mabuting dapat din napoprobe mga ganito kasi dito nagsisimula yung mga kilusan. Nakakatakot din yan ha. under threat na hindi umalis dito. Hindi totoo yun, sir. So, yung sinabi dito na hindi daw totoo. Pero nagbagong lahat ng dumating si Gilario at nagpakilalang Mesiyas noong 2017. Oh, may isa na namang Mesiyas. Sabi noon ni May Gilario, darating na solar eclipse. Ito si Jason naman, isa siyang informant. Kasi umanib din siya dito na nung simula daw, kala niya parang religious lang na organisasyon na magkakaroon daw ng mga shady daw, na mga alleged na mga gawain sa loob nito. Kasi nung pumasok daw si Agila, lumipad galing langit, siya daw ay isang na naman na tagapagtanggol. Victor tagapagtanggol. Ang Mesiya, kumbaga. So, nilapit daw dito na lulubog daw ang Siargao, diba, meron daw eclipse. Ito na naman tayo, para na naman tayo nasa panahon ng mga ang tawag sa mga ganun, yung sa apokalipto. Tapos na yun eh. Magsasakripisyo ng mga birhen bago gamitin sa MPL. So meron daw sinasabi na private army daw sila, na sinabi dito ng kanilang informant. Meron daw mga child marriages na nagaganap na sapilitan sa loob ng kanitong ano na to. Ito sinabi naman ni Jane dito, may sapilitan din daw na mga sexual na bagay. So yun, pinapapunta nila ng Senate, mismo pinuno nito para i-probe. Ayun, so sa September 28, kailangan niya pumunta para sa Senate hearing, sa pag-probe sa kanyang mga gawain dito sa Socorro. Pinapirma siya po. Yung energy niya talaga dito, na mo. Ang buong organisasyon. kasi nung Parang Kim Jong-un eh. Ito nakita ko, tatawa ako dito eh. napansin ko ang Eto na. maiigsing buhok ng mga kababaihan Oh! at kalbong gupit ng mga lalaki. Oh, wala. na tataksa. Yeah, but that's short-haired chinita enjoyer si Senior Agila po. Ito ang tunay na Mesiyas. Ito na, dito na nagiging awkward eh. Kikuha ako anak sa sum. So sinabi nila dito na kinuha daw yung anak niya at marunong kami bumuhay na anak, tapos kinuha daw yung anak niya nung ng SBSI. Marunong kami, sir, magbuhi og anak. Gusto lang ko, sir, magpatulong ako na pauwi ang anak ko dito. Pero ang sinasabi niyang menor de edad na anak, Ako, ayun na. Oh, sino yung nasa? Wow, sinong... tumatayong testigo. Ba't mo ako kinakalabit? Sa gitna niya, naghain sila ng writ of habeas Nakatakot yun, nakangiti siya tapos tinuturo sa labas eh, no? Halika na dito! There's no more in Basing Say! Ang creepy, nakangiti pa eh mo. Tsaka parang, ay, huwag mo na sabihin yung mga nangyayari dito ha? Ano ginagawa ko? Dinudumi ang yung pangalan. Yun yung awkward eh, no? Merong weird, pero kakaibang vibe eh, no? Hindi ko sinasabing merong illegal na nangyayari, pero ewan ko, ang hirap i-explain eh. Nararamdaman mo na lang yan eh. Kasi pwede mo rin naman sabihin, no? Baka sinisiraan lang siya ng mga dating tumiwalag dito para magkaroon ulit ng isa pang kilusan, no? Para magkaroon ng isa pang organisasyon na lalaban dyan. Diba? Lagi naman may gano'n. So, tingnan natin ano magagawa ng mga mas may kakayanan na kumilatis at alamin ng mga impormasyon sa pagitan nitong itong Bayanihan Services na to ng Senado. Naway hindi masayang ang mga binabayad natin sa kanila. Ang weird na lahat sila short hair, tapos lahat ng lalaki dito short, may ang tawag doon, may white side wall sa Gedli po. Naalala ko kasi nag-ROTC din ako dati, nag-CAT din ako dati, naalala ko yan. White side eh. Parang very military. Alam ko nagbibigay siya ng disiplina, pero po siya, ang awkward niya makita eh. At least lahat meron short-haired chinita girlfriend, di ba? Pa nagka-jowa ka dyan. Halimbawa nila, sabi nila,
Sana wala na yung mga yung parang Bocha, yung ginto. Nasilaw ako doon at naway sana di sila nasilaw ng mga mabubusilak na salita kung meron man, 'di ba? Kung ano man kapuntahan mo pag namatay ka, kung sino man ang Diyos, sino man ang Mesiyas, sino man ang propeta, kung sino man, 'di ba? Tayo ay lagi mag-iingat sa sinasabi ng kapwa natin tao, ng kapwa natin mga laman lupa dito sa mundo. Diba? Gusto ko naman mag-ingat tayo lahat sa mga napapakinggan natin sa kung saan. Doon natatapos sa mga balita na ngayong linggo. Gusto pa ng mga ganito, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga propeta ng kaput-taputahan yung friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, marites sa mga maalam. Shoo!